The food here is awesome. Time check, 5:30. We're going to the buffet to eat some food. Let's go, let's go. Nakatulog na, nakatulog na. Nakatulog na. Charge. Check it out, guys. Vegetarian restaurant here in Cebu. It is Planet Vegis. Kasi hindi, parang pa-flaky yung ano niya, no? Arroz caldo. Yan. Oh, the best. Parang I like this. Para daw siyang lasang tapa. Ever since way back 50s, 60s pa, yan ang pagkain ng mga Chinese. Pero these are made into vegetarian. Oh, nice. Bahuya ang tawag nila. Bahuya. Bahu, ibig sabihin tapa. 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 290. Quite expensive. For a seasoning. No, it's like tofu, no? Parang tofu, no? I'm gonna finish all of this. Put it in my stomach. Let's do this. Alam mo, nagustuhan ko dito, Clarice. Yung spaghetti. Yung sauce niya, parang binlender ata yung Binland na tomato. Kaya yung fresh na fresh. Ang Yun hirap ang lang gusto ko. gumawa nun. Marunong mo, pero ang hirap lang kasi ang gagawin mo dyan. Ikakat mo yung yung ano ng stem. Tatanggalin mo yung nun. Ibuboil mo yun siya. Pagka-boil mo, tatanggalin, pipilok mo siya. Tapos yung tomatoes niya, yun yung talagang pang sauce. Parang matatanggalin mo ito. Yung iba, tinatanggal yung buto. Yung iba, hindi. Kasama. Kasama talaga. Kasi may ligaw sa pasta. The spices. Talaga yung pasta. With the pizza and the pepperoni. Sarap. Next time ulit. Tsaka Next time yung ulit. Next year. pasta. Araw-araw ka ata dito dami. Thank you. Balik kami dito. Planet Vegis. Planet Vegis. The best. The best. Sarap. The best, no? Kahit busog na busog ako, parang di mabigat. What's up? We are now in Cebu. When people ask me kung ano ang aking bangko, I say, it's BPI. We got it all for you. Ay, hindi pala yun. SM pala yun.
street. Oldest street. Wow, oldest street. Super Metro. KD oh. Hindi man. KD 11. Di ba may laro ka? Yeah, bili mo. Ito Jing, ganda. Ayos no? Yes, tingin mo nga, Ayos, Jing. Sakto. Bagay, bagay. Next, May nabilin. yeah, patay. Kaya, magkano dito? Yung notice dito, hindi masyado maingay, no? Kasama nila kasi parang lahat maingay. Dito isa lang yung sounds. Elton John pa. Ay, para chill. Sa amin. Oh, sarap. Yeah, you feel. Sakto no? Yun, tantanana. Ping! Ayos na. Baby, why can't you sleep at night? Tell me lies, I just wanna know the truth. Do or die, is it me or is it you? You can say I haven't tried. So we're back na sa hotel and hindi makapasok. We can't go in. We're locked out. I won't do, make Good it night, guys. darling, you can walk away, but I keep coming back. Ito. Ayan, oh. Ano? Bibili mo na?